Uy, mag-vlog ka na. Teka lang, tapusin ko lang tong ads. Yung ads natin, sayang eh. Pang-apat na to sa isang video natin, sayang. Sino? Sabi nga nila, support yourself daw. Kaya ito, sayang 30 seconds na ads din to. Hello, what's up brothers? Kumusta kayo dyan? Isang magandang araw sa ating lahat. Ang araw na to, today's vlog is ituturo namin kung paano mag-apply ng AdSense o i-apply ang YouTube channel natin sa AdSense gamit ang mobile phone. Dahil maraming vlogger ngayon na ang gamit lang mobile phone. Ngayon, para saan ba itong AdSense? Siyempre, unang-una ang AdSense, ang Google AdSense, nagbabayad sila sa atin sa pamamagitan ng mga commercial na inilalagay nila doon sa ina-upload nating videos. Kung makikita nyo doon sa video natin, sa video kapag nanonood kayo, may mga kulay yellows, tsaka yung may mga ads. Pag may mga ads doon, makikita nyo, skip 5 seconds. Huwag nyo skip, ha? Tapusin nyo, para support din sa channel natin. Pero masyadong mahaba kasi may mga ads na 3 minutes, kahit i-skip nyo na. Hindi naman kailangan panoorin ng buo. Ngayon, ito namang ituturo namin, sinabi ko nga kanina, kung paano gumawa ng Google AdSense at paano i-apply ang YouTube channel natin sa Google AdSense. So, ito na, hindi natin patatagalin. Simulan na natin, brothers. Siyempre, brothers, unang-una, kailangan natin ng channel para makapag-apply tayo sa... Kailangan natin ng YouTube channel para makapag-apply tayo sa Google AdSense. Kaya unang-una, siyempre, kung wala pa kayo, gagawa tayo ng YouTube channel natin. Ngayon, syempre, dahil nga gagawin natin tong tutorial na to, gagawin natin tong Google AdSense na to, pag-apply ng Google AdSense sa mobile phone, unang-una, kailangan yung phone nyo naka-desktop mode. Ngayon, may tutorial kami kung paano gawin yon. Okay, diretso na tayo doon sa paggawa ng YouTube channel natin. Punta kayo sa YouTube account nyo, doon sa pinaka-corner, click nyo yun, tapos lalabas yung Creator Studio, click nyo yung Creator Studio. Pagkatapos nun, lalabas yung dashboard. Paglabas ng dashboard, brothers, pindutin nyo yung channel. Create channel, yun. Pindutin nyo yung create channel. Ngayon, kung wala pa kayong channel, syempre, gumawa kayo ng channel nyo, syempre. Meron naman doon, may nakalagay doon na use a business or other name para sa YouTube channel natin. Mas maganda kasi meron kayong personal account, meron din kayong YouTube channel talaga. Advisable namin yon. Okay, nandun na tayo sa to create a new channel, create a brand account. Halimbawa, ang itatype namin is total Brotherhoods kami. Tatype namin ay Brotherhoods Gaming. Yan. Brotherhoods Gaming, yan. Tapos, create. Pindutin nyo yung create. Pag napindot nyo na yung create, syempre, okay. Magkakaroon na tayo ng name doon sa corner. Yan na, Brotherhoods. Nakalagay. Brotherhoods Gaming. Tapos, click nyo ulit yung Creator Studio. Sundan nyo lang tong tutorial na to para hindi kayo maligaw. Tutusin, basic lang naman to. Parang pinaka-review na lang to. Alam nyo naman tong gawin. Tapos punta kayo sa channel. Tapos click yan. Makikita nyo yung dashboard natin. Ayan. Makikita nyo yung monetization. Tungkol nga to sa AdSense. Pag-a-apply natin, choose your country. Okay, syempre ang country natin, alam naman natin yan. Kung saan maraming bigas, yon ay Pilipinas. At marami ring mandurugas, yon ay bala na kayo. Yan, Philippines. Tapos channel keywords, syempre kung ano yung niche nyo, i-type nyo doon kung ano ba ang magiging content ng channel nyo. Kagaya nun, Brotherhoods Gaming, ang niche ng gaming ngayon ay Mobile Legends. Yan ang pinakasikat ngayon.
Kaya nang ilalagay natin. Mobile Legends, bang bang. Okay, tapos baba kayo. Okay, iwanan nyo na yan. Basta, so be it kung ano yung mga nandyan. Click nyo na yung save. Yan. Pag-click nyo ng save, antay-antay lang kayo dahil medyo mabagal ang internet natin sa Pilipinas. Yan, nag-save na. Excuse me. Tapos, nagsusum out. Punta na kayo sa ano. Yan. Sa status and features. Yan. Ngayon, makita nyo yung monetization natin. Meron ng nakalagay na enable. Eligible tsaka enable. Kanina wala yung enable. Click nyo yung enable. Hintay konti. Boom. Lalabas yung monetization step by step. Instruction. Yan. Makita nyo yung number 1. Read and agree to the YouTube Partner Program. Start yan. Pagka-start nyo dyan, okay, blah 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 blah. Check nyo yung 3 box. Pagka-check nyo ng 3 box, I accept. Click nyo ulit dyan, I accept. Hintay ulit, dahil mabagal ang internet. Yan. Okay na. Okay na tayo sa number 1. Okay, step number 2 na tayo. Sign up for AdSense. Malapit na tayo. Kaya click nyo yung start. Okay. Okay, lalabas tong page na to. You will be redirected to AdSense. And link it. Pindutin nyo lang yung next. Yan. Antay ulit tayo. Okay, andyan na yung account natin. Ngayon, i-redirect tayo nito dun sa Google AdSense. Yan na. Okay, nandito na tayo sa homepage ng Google AdSense. Makikita nyo yan. Pindutin nyo yung yes, send me customize para kung merong mga update si AdSense, meron siyang mga bagong features, ma-update tayo kung anong mga dapat nating baguhin o dapat nating gawin para ma-update tayo sa mga bago nilang features. Select country ulit. Itong select country na to, kanina nag-select country tayo dun sa YouTube channel. Dito naman sa Google AdSense natin, kailangan pa rin natin mag-select channel. Select country. Dahil ito, kailangan dito, yung address, kailangan natin mag-fill up ng address. Ayan, accept nyo yan, create account. Oo nga pala guys, pinaka-importante dito yung address ha, makinig kayo mabuti mamaya. Kung bakit kailangan yung Philippines, yung country natin, dahil dun ipapadala yung PIN. Oh. Tsaka kung saan bansa kayo, pwede rin yun, walang problema. Basta kung nasang bansa kayo, dun yung ilalagay. Hindi kung anong bansa kayo pinanggalingan. Kung nasaan kayo ngayon, dahil maraming OFW na vlogger. Kung nasa Qatar ka, i-click mo Qatar. Nasa Saudi ka, Saudi. Ganun lang, mga ka-brothers. Okay, account type, individual. Kasi mga vloggers lang naman tayo. Kung gusto mong business, parang wala rin naman problema. Pero usually, individual na lang. Ito na, name and address. This is the legal address. Kailangan talaga yung totoong ano natin ha. Yung totoong details natin, ilalagay natin dito. Kung ano yung name natin na nakarehistro sa... Kasi kailangan natin ng mga ID. Ilalagay mo dyan yung totoong mong pangalan, tapos yung totoo mong address. Kung may number yung bahay nyo, ilagay nyo rin. Kasi importante yon. Napaka-importante nun. Dahil dun ipapadala yung PIN na pang-activate ng Google AdSense natin. Kapag mag-start na tayong ma-monetize. Okay, lilinawin natin ha. Tungkol sa monetization, guys. Sige, habang tinatype nung Autobot ko yung ano, habang tinatype ng Autobot ko yung address, explain ko yung tungkol dun sa ano,
sa monetization na kapag na-reach nyo na, sige mamaya na. Mamaya pa pala yun. Ito hindi naman na to ganong big deal. Basta yung current address nyo, yun ang importanteng mailagay ng tama. Mahanap ng postal boy. Oh, yung mahanap ng postal boy, baka ilagay nyo dyan, address nyo, di sa puso mo, mahirap yun. Marami kasi ako nakikita ngayon mga address, di sa puso mo. Nakikita ko. Okay, mga working at Krusty Krab. Huwag yun ilalagay nyo guys Okay, then submit na. Okay, got it. Click nyo yung got it. Madali lang, di ba? Naghang na naman ang ating cellphone, guys, no? Konti. Ipina mo na ba naghihintay? Ay, ito na. Andito na tayo sa ano. Sineset up na nila, okay. Okay, ngayon, babalik tayo sa YouTube homepage natin. YouTube account. Siyempre, pag clinic natin yon, kailangan pupunta tayo doon ng naka-desktop. Alam nyo na yun kung paano. Kung hindi nyo alam, balikan nyo yung tutorial namin kung paano. Ganun lang kasimple. Gaya nyo, no? Nakikita nyo naman, pinalitan ko yung M ng www. Tapos, desktop mode. Click. Okay, makikita nyo na. Yan. Dito na tayo sa homepage ng YouTube natin. Okay, pupunta ulit tayo sa Creator Studio. Wait lang Bart, malapit na to. Ngayon, punta tayo sa channel natin. Click nyo yun. Lalabas yung mga options, tsaka mga ano natin, mga featured ng channel natin. Features ng channel natin. Ngayon, enable nyo na yun sa monetization. Pag na-enable nyo na yun, okay. Pag in-enable nyo yun, pupunta kayo sa step number 2, start nyo na lang ulit yun. Ayan. Parang yung nangyari din kanina, kaya nagkaganon dahil wala pa tayo kaninang Google AdSense account. And kung meron na tayo, ayan meron na tayo. Ngayon, continue na yan. Continue. Click nyo na yung continue. May kita nyo yung continue dyan. Antayin nyo lang kasi medyo matagal talaga eh. Doon sa mabibilis ng internet, swerte. Pero doon sa mga alam mo na, wala tayong magagawa. Kailangan natin ng patience. Because patience is in the hospital. Patience is in the hospital. Okay, redirecting you to your host. Yung host natin, yun yung Google AdSense. Ay, ang host pala yung YouTube. Sorry. Okay, tapos na tayo sa step number 2. May check na yan. Step number 3 na tayo. Click nyo yung start. Yung number 3 is set monetization preference. Set monetization preference. Start na yan. Yan, lalabas yung mga options kung paano lalabas yung mga advertisers sa atin, kung saan lalabas. Okay, hintay lang. And then boom, okay na. We pass the step number 3. Step number 4 na. Ito na yung maghihintay na tayo. Yung step number 4, ito na yung kailangan trabahuin na natin yung YouTube channel natin. Andito na yung kailangan natin maka 1,000 subscribers at saka maka 4,000 watch hours sa loob ng 1 taon. Ang binigay ni Google sa atin, 1 taon, masyado nang mahaba yun kung tutuusin. Kaya dun sa mga bumabagsak dito, ibig sabihin tamad yun. Ayaw ni Google ng tamad, kaya trabaho din tayo.
Ngayon, kung gusto niyo naman, kung nahihirapan kayo na trabahuhin tong ganito, meron kami mga tutorial tsaka mga tips kung paano makakuha ng 1,000 subscribers o 500 subscribers sa loob ng isang linggo tsaka 4,000 watch hours. May mga tip kami doon. Balikan nyo yung mga unang video namin. Ngayon guys, tungkol sa monetization, kapag na-review ka na ni YouTube na umapprove na doon sa 1,000 subscribers tsaka 4,000 watch hours at na-monetize ka na, hindi ibig sabihin nun na ipapadala na nila yung pin. Kaya ipapadala lang nila yung pin kapag naka $10 ka na. Yung earnings mo sa YouTube na mapupunta sa Google AdSense natin. Kaya kailangan trabahuhin natin yung mga videos natin. Kung wala kang idea kung paano gumawa ng mga video, kung paano dapat unahin, may mga tutorial kami at saka tips. So yun lang, hanggang dito lang. Saka na yung shoutout guys kasi medyo mahaba tong video na to eh. Maraming salamat guys. This is Brotherhood and I'm signing out.